Ayan guys, so mesa naman ngayon para sa mga kwarto. Para meron silang patungan at saka kahit pa paano may chair. So itong paleta na to guys, galing pa to ng Bulacan. Sa Pulilan ba? Pulilan namin binili. So lahat ng kahoy dito na ganyan, kagaya ng mga yan, galing pa yun ng Pulilan. So gagawa kami ng dalawang set ng table tsaka 4 na chair para sa rooms. So yun ang project namin today. Tapos nalagyan na rin namin yung mga aming mga ganyan-ganyan. Diba? Guys, nilagyan namin ng plastic sa taas. Binubukbuk kami. Laglagan sila ng laglagan. May ganun pala. Marami kaming natututunan ngayon dito sa beach. Ano size? 30. So, nakagawa na kami ng mga ganyang table guys. Ayan o. So, maning-mani na yan para sa mister ko. After nito, gagawa naman kami ng 2 bed pa uli. Tapos, yun. Tapos na to. Tapos na ang Faith Bay Huts. God willing. Eskwalado po ba yan, sir? Eskwalado yan. So, yan guys. Ang kagandahan kasi dito sa paleta guys, madali siyang i-assemble. Ginagamitan lang namin ng kanto. Wood screw. Ayan, so maganda yung weather dito, mainit. Pero pagkatanghal, ay hapon, umuulan na daw. Tapos ayan, so talagang minamaximize namin yung yung mga nagagawa namin dito sa pwedeng gawin dito sa paleta. So yung susobra dito, kagaya niyan, 30 lang kasi yung size ng mesa namin. So yung matitira gagawin namin parang base para do sa aming mga halaman sa loob ng kwarto. So ayun. Okay, ayan guys. So, ito na yung magiging frame namin sa ilalim nung mismong mesa. Nagawa na namin. So, ang ginawa namin is yung isang buong 46 inches. Pinagsakto namin siya para sa isang mesa. Yung frame niya sa ilalim, dalawa lang yung magagamit na kahoy. So, ang sukat nitong pahaba, 26. Tapos ito, parang nasa mga less than 13 eh. Kasi inexact namin yung sukat ng kahoy. Lebe. Kaya i-level mo yan. Kung yung mesa mo naman sa taas, hindi naka-level, di ganun din. Are you feeding me, my dear?
ganun ang ganun. Ano dito? Ayan. Yung kamay mo. Wala kasing pwersa. Dapat yata nakaano. Dapat kasi nakahiga, pangit. Kaya nga, higa. Mas madali pag nakahiga eh. Kaysa nakatayo. Angat mo kasi babagsak tong dalawa dito. Alala. Saan ihihiga? Ayan guys, kakatapos lang namin mag-lunch. Mabilisan lang. Nakahuli kami ng tuna. Tunang dilata. Tuna sa supermarket sa bahay. Ayan. So, hugas-hugas muna ng pinggan, guys. Ganito ang buhay sa probinsya. Kinakalawangan lahat ng bagay. Ay, dito sa tabing dagat. Maalat ang tubig. Hindi kami mga tinidor namin, puro kalawang. Lilihain dapat. Or dapat tutuin after maghugas ka. Tignan mo nga yung kalan, kabago-bago. Yan, bago lang din namin ito linigay. Puro kalawang na rin. Diba? Parang mga 5 taon nang nagamit. Pahinga lang saglit. Kitchen rules. Wash your hands. Say your prayers. Help set the table. No cell phones allowed. No exceptions. Try one bite of everything. Eat your veggies. Be thankful. Kiss the cook. Oh, sinong nagluto? Wow. Kiss. Clean up after yourself. Tell about your story. Tell about your day. Enjoy family time.
Dito kasi sa taas eh. Ay, mataas eh. Gatal na yung kamay ko eh, dahil kanina pa ako nagkagaganto dito, nagbabibrate na eh. Inabot na ako ng pagkaasim Kinis dito. kinis na ba yan? Medyo, konti na lang, konti. Gabi na ako Nakatodo yung power mo. Hindi, ang ingay.
masira ang katahimikan sa lugar. Para tayong Kailan mo kami magbebenta ng bagong pintura na rin yung ating bagong top coat.